Mlwallet app tutorial, how to create Mlwallet account or paano gumawa ng Mlwallet. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video, pinakita na natin kung paano mag-download ng Mlwallet app. And this time, mag-register na tayo or mag-enroll na tayo. So tap ko tong Mlwallet. Ito na yung na-download ko bali and na-install. And dito sa bandang baba, tap ko tong create account. And magka-create na tayo ng username. Yung username, kayong bahalang mag-create ng sarili nyong username. Pwedeng combination ng pangalan ninyo with numbers. Basta ang mahalaga is nagko-follow siya sa at least 8 characters yung haba niya. So, create na ako ng username dito. So, tap ko yung next. And by the way, kung may kapareho kayong username, kailangan nyo pumili pa ng ibang username. So, basta yung username, kayo lang ang meron nun, wala kayong kapareho. And once makapag-proceed na, password naman. So, tap ko tong show na button para makita ko yung password na kine-create ko. So, dapat at least 8 characters din siya, may at least isang number, and may at least isang special character. And kailangan ko lang i-retype or i-enter ko lang dito ulit yung password na kinreate ko. And by the way, itong password na to is pinapakita ko lang yung sample. Pero papalitan ko rin talaga to ng totoo kong password. Pinakita ko lang kung ano yung example ng mga password basta naka-follow to mga criteria na to. So, palitan ko lang to. And enter ko na yung password ko twice. So, tap ko na tong register. And this PIN will be asked every time you do a transaction. So, gagawa tayo ng 6-digit transaction PIN. Itong PIN na to, importante na hindi mo makalimutan kasi nga hindi mag-push through or hindi mag-proceed yung transaction. Let's say, nagpapadala kayo ng pera hanggat hindi nyo ine-enter yung 6-digit PIN ninyo. Which is, again, dapat hindi nyo makalimutan. And then, tap ko tong submit. And ito yung part kung saan kailangan natin kumpletuhin lahat ng information, yung personal details about sa atin. So, dapat maglagay ako ng complete name ko, yung first name, middle name, last name. Tapos, kung wala naman akong suffix, not applicable sa akin yan. And then, dito kailangan ko ilagay yung birthday ko, female ako, which is yung gender. And then, kailangan na i-enter dito yung email address. Ang sample ng mga email address is yung gmail.com, yahoo.com. And then, yung nationality is Filipino. Yung source of income and nature of work, kailangan din lagyan. So, kailangan lagyan nyo ng information lahat na may asterisk para makapag-proceed sa next step. So, kompletuhin ko lang to. And sa source of income, kung student kayo, ang ilagay nyo lang dito is allowance. Pero the rest, like kung nag-work kayo, pwede naman yung salary or yung commission. And pwede rin naman yung government aid dito sa baba kung nakaka-receive kayo ng pension or allowance from the government. So, sa akin, salary or wage. And the nature of work, depende to sa work ninyo. So, nakompleto ko na lahat ng information. Tap ko na tong next na button. So, after ko maklik yung next button, yung address naman natin. So, kompletuhin ko lang din to. And nakompleto ko na lahat ng information. Tap ko na yung next na button. And this time, kailangan na nating isubmit yung valid ID natin. Pwede yung SSS, yung meet passport, driver's license, PhilHealth ID, postal ID, voters, PRC, senior citizen. Pwede rin yung student ID and also yung company ID. And then dito, ang pipiliin ko is yung PhilHealth ID. And picturean ko lang siya dito. So, kailangan pasok yung ID sa loob ng pulang square. And use this photo. And tap ko na yung next. And yung address ko and yung ID na yung address na nasa ID, magkaiba. So, tingnan natin kung ano mangyayari kung magkaiba yung nilagay kong address and yung address na meron sa ID ko. Luma na kasi yung address dun sa ID ko. And this time, kailangan naman mag-take ng live photo. So, kailangan malinaw daw or maliwanag yung area and position your face within the frame. So, dapat pasok yung mukha natin sa frame and blink both eyes to take a live photo. So, pag ganito, dapat kung nakasalamin kayo, tanggalin nyo na lang yung salamin ninyo. So, tap ko tong let's go. So, nakailang try ako bago ko makita tong retake or use this photo na option. So, naka-4 or 5 try yata ako. So, ang ginawa ko is inulit ko na lang ulit yung pag-take ng mukha ko. And then, after nung 5 try, ito nagpakita na yung use this photo. So, kung sa inyo mangyari yon, gawin nyo na lang din yung ginawa ko na ulitin nyo na lang hanggang sa makita nyo tong option na to. So, proceed na ako and tap ko tong use this photo.
And meron na tayong PhilHealth ID na upload. Meron na ring live photo. So, tap ko na yung next. And para daw ma-verify yung identity natin in case na makalimutan natin yung password natin, kailangan natin mag-create or mag-set up ng security question and answer. So, importante na hindi nyo makalimutan yung sagot nyo sa security question nyo. So, this time, mag-set up na tayo ng security question and answer. Ang mahalaga sa pag-set up nito is dapat consistent yung sagot ninyo. So, let's say, for example, ito, what was the name of your first pet? Dapat, kung ano yung sinagot ko or ano yung sinet-up ko during registration, ganun din yung sagot ko consistently. So, pare-pareho dapat. So, kung lahat small letter din yung sagot ko moving forward. So, update ko lang to and proceed na ako or kumpletihin ko na yung the rest ng security question and answer. And naset up ko na yung security question and answer ko. Bali, 3 siya. And then ngayon, tap ko na yung next na button. And make sure all the details here are correct. So, i-double check ko lang kung tama lahat ng information dito. So, tama naman. Check ko tong I have read and accepted the privacy notice and terms and conditions. And tap ko na tong next. And by the way, before mag-proceed, pwede niyong basahin yung privacy notice and terms and condition bago mag-proceed sa next step. And then, mobile number naman. So, enter ko dito yung mobile number ko. And after ma-enter dito yung mobile number, tap yung next na button. And success! Your OTP has been sent to your mobile number. So, please check your inbox. So, ito na siya for 78156. So, enter ko lang siya dito. And dapat yung OTP, tayo lang din nakakaalam nun ha. Hindi dapat siya tinetext or fino-forward sa ibang tao. And tap ko tong next. So, hintayin lang natin. Here's your mlwallet number. So, ito na yung mlwallet number ko. And also, please expect an update within 48 hours regarding the verification of your status. So, makikita natin kung fully verified ba tayo or semi-verified. And ang major difference nung dalawang account is yung limitations nung amount per transaction or for each transaction kasi mas malaki pag fully verified. Pag add money or receive money, mas malaki pag fully verified. That's 200,000 pesos yung maximum and may limit per transaction na 50,000 pesos. Pag semi-verified, up to 40,000 pesos lang yung max. And then pag send ng money, pag withdraw, pag bayad ng bills or pagbili ng load or pag scan or pagbili ng mga items, mas malaki din pag fully verified, mas maliit pag semi. So, andito yung full list na yan. And also, for SME level, coming soon na din daw yan as mentioned or as indicated dito. And for now, tap ko tong start using the ML Wallets app. And then, mag-login lang ako dito. So, tap ko tong login. And ito na agad yung ML Wallet app to. So, sabi dito, para ma-enjoy natin yung free online padala, just add money to your own account, then send money via wallet to wallet. So, yung both services is free of charge. So, yung makaka-receive ng pera, walang makakaltas sa kanya. And also, pag nagpadala ka ng pera, wala rin makakaltas sa'yo. So, okay na tayo dito and click natin tong okay. So, ito na yung bagong ML Wallet app. So, currently, yung application daw natin is pending approval. I-check natin kung mabilis lang bang ma-approve itong account natin, kung aabutin ba ng ilang oras or ilang araw dito sa ML Wallet app. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And check nyo na rin tong next video. Andito yung playlist kung saan pwede nyo i-check yung ibang mga features pa na meron dito sa ML Wallet app and paano siya gawin. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!